sa akin na to? It's yours, yeah. Yeah? Oh, wow. Gusto mo talaga naka-cover ako, ah. Hindi, para sa'yo talaga yan. Kaya lang, ayun So nga. nice. Ano na yan, napaglakihan na. Gusto pag, ikaw, kung naitago ko pa yung ibang damit ko, mas maganda Gusto sana. ko mga damit, yung mga, vintage ba yan? Oo nga. Hi, can I help you? Pandesal natin. Pandesal, nasa oven, yung mainit. Yes. Gusto mo magantay? O you wanna wait na, Gano'n ano? ka na katagal? 10 minutes. Meron ako yung cold na, pero fresh yan. Okay lang? Wow. Gusto mo? This is so nice, Wilma. Of course, thank you. Thank you, Mare, for my new Outfit. Sure. No Hey, problem. baby. Ha? Want this? Want this? You want pandesal or this one? Meron ako niya na may Are you makakapangyar sure hindi mo tayo. na ito ginagamit? No, it's yours. It's for you. Thank you. Sayang hindi ko na yung mga damit ko iba nung araw. Nagtabi ko sana eh. Tamang-tama So, sa'yo. kasi katawan pala talaga tayo. Kasi natawa lang kita. Kita mo naman ang body ko, darling ko. O, say mo. Wala ka ba say? Ano kaya kailangan kailangan ko bumalik sa gym to have more power. Hello! Cute naman ng baby na yan. Ano masasabi mo sa yung Bagong sa aking bago. Sa'yo yan, siyempre. Anyway, thank you, Mare. You're welcome. It's my pleasure. Yeah. Kaya mo, itatago ko to at saka susuotin ko to. Yep. Yeah, I like it. Aba, made in Israel pa to, ah. Siyempre naman. Yes, Baba, what do you like? This is my son, Robert. He's turning 5 next month. His birthday. Can you say hi? Say hi to your friends Hi in to my friends. Philippines. And this is a new baby, Ryan James. Very You're happy, si Ninang, ha? You're happy? See, your face look like pandesal. Like ninang. Because we always come here when I was pregnant and we're always eating pandesal. Ang bibingka. And bibingka. See? Nakatuwa, no? Oh, may ngiti na, oh. Huh? Anong message mo, Mare, sa mga mga ninangs coming soon? Oh, yeah. Anyway, sa lahat ng mga magiging kumari ko, don't forget, ha, February 11, ang dedication ni Ryan James. Sana nandun kayong lahat. Sino ba mga kumare natin? Secret. Suspense, ah. Suspense. Okay. Alright, Mare. Okay. Sa Pilipinas, batiin mo si Charmaine. Oh, yes, of course. My best friend, Charmaine. Forever loyal. Yes. O, diba? Laging mamu. Ni Mamu, yan eh. Ano ba yung mamu? Parang mama. Ah, ganun ba yun? I see. Okay. Wala na, Mars? Ayun lang. Bye! Yung baby natin isa, baka nagsiselos na sa atin, ah. Robert, can you say hi? Okay. Nandito sila ngayon sa The Original Richards Bakery in National City, California. And this is Wilma Fernandez Ventura speaking. Thank you very much.